paborito. Paborito? DWJ 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito? Paborito? Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM, radyo ang Pangasinan. WJD 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan dinawa. Tang opinyon, unong at liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag ngal daw bigat kada kayo amin na po, maabigya kabwasan, Pangasinan, Dagupan. Wadyat ilalamat yung mga ipasabi na sari balita isyo tan komentaryo ni Pagkaratsari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalap kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Biray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalap kanta ba timat at sayan plimeron agaw at bulan na Agosto at tatang tanagagik at 2025. Hanggape orom, Engineer Dennis Justoni Palaganas. Agi, Agosto lamanaya, kapaborito RJ. Ay, good morning. Si Agosto. Oh, Happy birthday, Adakin and Janine Joy Jimenez. hoy, happy birthday. Bali-bali, kwanda kapaborito RJ, kwanta balot naman siya ka. Si kwanda sa Ibula, Agosto, it's Ghost Month. Ghost, uy, kinoy. Kwanta, ang pawiran niya sa Ibula na Agosto. Pero ayan ira may panaon na gawat. Yakwanda. Ayakwanda. July, kwantura. Hanggang sarayan bulan, pero sakay bulan labat la. Age, Untakiling la. Wala la untakiling. Ay, untakiling. Ay, natwa. Takiling la. Actually, hanggang po ni Agosto, wala lay tumakiling. Tumakiling la. At hihilain ko na ang Burmans konto. Lanti. Ganyan talaranan tayo. Tatan may nayarin mamunas. Na saray ermun. Saray yes. gunigon. Uy. Pero ang tayo tatang tanagagi sa bulan na Agosto. Wala man so dasal ng Archbishop Sok Villegas na dyan sa may dasal to kinaruto ako mo maging bayaning lahat ng Pilipino. Oo. Buwan ng wika, di ba? Ay, doon ka man ito. Buwan ng wika man Agosto. sa Agosto. Maging bayanin tayo. So, anto may tawag to sayo. No, launti man sa panawagan to kapaborito RJ, agi, bali-bali. Pantungtungan tayutan mga kapaborito, sarian panon. We need heroes. Ay, tama ka. Ramay napag walay talagan unal ng talindag lamot, bayani tayo. Piano dyan tanat, walay power ko may bayani o bayani yung kuan, bayani ng kahirapan. Kasi wala man so may abasa ka paborito RJ balibalin na mensahe at sa kwanto dyan at anapan ko tapian na ibasa tayo ta bali-bali
nagkalalo tani umpano Mhm. umpano atatang tanagagik at pirmaan la ng Presidente BBM so sa may pangikuntang Oy. na sa tay BSKA election. Mhm. BSK election kung kumon. At diyan sa may palapagtulanti ng DILG Secretary Rimulya, talagang makakasiguro lang. Tayo latan, siyempre No, Secretary. oh, Alter tiyan, ego tiyan. na Presidente. Walay jad amay inside talk. Yes. Danduanan na Presidente Yes. Bongbong. Paano Oo. nasasaglaw ito? Yes. Isa niya rin inrekomenda tumatitan. Mhm. Iya sinuportan tumatitan, niya kanunutan. Iya nayarin ikuntang kuno. Mhm. Pirmaan lang ng Presidente BBM itanso pangikuntang na sa eleksyon nagawala sa noong November katantaon. Noong tumbok ya taon. Say kwanto kini until tomorrow. Hanggang bukas kwanto which is today. Yes. Kanyan na alaga rin tayo. Pero idugtong ko lang kapaborito Joseph. Wag po kayong untipak sulayagyo si kira ng incumbent barangay officials. Why? Satay na yarin pamirma ng Presidente Bongbong Marcos is not an assurance. Manaya, kapaborito Joseph. Kanyan sa Comelec ng Rengel Misao. Ay si Ken. Kasi ayun naman sa kanya is nandyan pa naman yung pwedeng ihain na TRO. Oo. Korte Suprema pa rin. Yes. So kung Korte Suprema ang nagdeklara na yan o kaya nagdesisyon na magkakaroon ng eleksyon ngayon, di ba? Kasi si Makalintal, yung election lawyer, si Yes. Atty. Makalintal, Oo. baka yun din ang hinihintay ni Makalintal na gagawa siya ng move, di ba? Baka hingi siya ng TRO, pwede pala yun. So abangan natin. Kaya ang ngayon, ang Comelec, medyo nakakalito, no, kapaborito Joseph, dahil kailangan mo talagang aralin yung mga nakapaloob sa mga batas. Pero ang Comelec today, yun ang start nila. Mag-i-start tuloy para sa registration. Oh. Yes. Today. Today. Start August na yan. 1. Dire-diretso po yan sa mga opisina po ng Comelec registration. At sinasabi nga ni Attorney Makalintal Kapaborito RJ, meron na kasing desisyon ng Korte Suprema. Yes, oo. Na ang sinasabi ng Korte Suprema, ito yung ayaman sa inggitar. Date tapen nagawatan sa eleksyon. Wala po lantid sa agawan ng bubunig Kapaborito RJ, wala rin ginagawa daran. Kuntang, isan inaral da, isan ira ng desisyon. Yes. Di ba? Natan, balo lamot ya komposisyon. Si paray walad tanad sa kongreso, di ba? Kasi sarag naman na yan na uumanantan because it is, kung agad nalinga, correct may partner Republic Act, di ba? Yes. Nakapaloob pwede na maggawa ng desisyon yung Kongreso at Senado. Unlike sa mga nakatakda na mga eleksyon, midterm, national election dahil nasa konstitusyon. Yes, oo. Kailangan mo munang baguhin yung konstitusyon. Pero ito nasa puder pala nila. Yung Yes. pagkuntang. Kaya kung naikuntang sa Nobyembre, sa susunod na taon, sabi nung matalinong lasinggero, pwede naman nilang gawin, di ba? Sa irap Ang pagkukuntang ulit. Yes. Dahil nasa kamay nila yan. Oo. So, Pero sa irap to lang ti Kapaborito RJ, Mm. parang sa nanunulungkod sa administrasyon, they're trying to parang defy. Oo. Parang they're trying to defy every decisions ng Korte Suprema. Yun nga 'di ba? Like yung anong tawag mo dito, yung impeachment, 'di ba? Kaya kung balikan natin yung barangay election, dahil Korte Suprema ang nagsabi na, 'di ba, kung ano Yes. yung tinakda, iyon na. Tapos pagka pinirma niya at maghaan ng TRO, siguro papabor na naman ang Korte Suprema. Sa kanila galing yung desisyon. So Oo. yun ang nakikita ko. So wala pang finality kung sakali man Yes. na mapirmahan niya ni Presidente BBM. That is according to narinig ko lang kanina Oo. kay kaibigan natin. Ewan ko kung kaibigan tayo. Pero kaibigan ko siya. Kaibigan mo siya. Oo. Sabi nga ni Secretary Rimulya, ang rason daw nila is this. Kasi sa saligang batas po natin, meaning sa constitution po natin, nakapaloob doon
yung terms ng mga punong barangay, yung mga barangay officials. Nandun na, nakalatag na po doon na 3 taon sila dapat manungkulan. Pero ito kasi, sabi niya, kulang ng 1 taon. Si Katuman Surason to, kulang ng 1 taon. So, sa IAI, so Ba't nila termino tinakda doon. noon? Kaya nga. Balikan mo naman, Secretary, sino yung mga gumawa? Mm. Bakit nila itinakda na 2 years? Kasi nga, di ba, nirepaso datan di ba, kung maalala mo, ulit-ulitin ko, na inalis yung SK. May time na walang SK. Yes. Dahil pinag-aralang mabuti. Mm. Kung ano nga ba ang dapat, kung sino nga ba ang mga buboto dyan, at kung sino ang mga qualified. Kaya nga dati, 16 below, ginawang hanggang 30 yung pwedeng bumoto sa SK. Which, di ba? which drives me to the conclusion, Kapabrito RJ. Yeah. Pinaglalaroan nyo kasi yung saligang batas po natin. Yun. Gumagawa kayo ng batas at for your own convenience. Nako. Oh. Kaya ito wag mo nang pumalakpak. Pero hanggang mamaya baka dilantado naman kayo. Hintayin natin, sabi ninyo. Okay, kaya lang napag-uusapan lang. Yes. Napag-uusapan lang yung pwedeng mangyari at yung mga rasones. Dahil sa ngayon yun ang matunog na pinag-uusapan. Di ba? Yes. Yung barangay election na yan. Pero ito isingit ko na rin lang. Hindi ho unopposed. Hindi ho unopposed. Ang Yung alin? Magiging kandidato sa pagka PCL, President sa lalawigan ng Pangasinan. Councilors League? Oo, dahil matunog na isang konsihal dyan sa may 2nd District ang parang matunog ng pangalan na siya na ang nakaporma na tatakbo bilang PCL President. Sino yun? Diyan sa yung si Councilor Martin Sison ba yun? Yun ang talagang matunog. Sa Orbistondo. Sa Orbistondo Oh. na siyang kakandidato bilang PCL President. Pero ito according to an information at a reliable source, yun, reliable. Talagang Kapaborito Joseph, may hahamon at may tatakbo bilang PCL President sa lalawigan ng Pangasinan dahil ito ay talagang ang nasa isip niya ay paglaban yung mga konsihal. Ibig sabihin para may pagpilian. At alam mo naman ito kung sino to. Pag sinabi ko na ang salitang ito, alam mo na kung sino to. Yung gusto niya palagi is good governance. Good maalala governance. Mo, sa aming bayan. Sa Lingayen. Alam ko na. Sino? Sige nga. Yung mahilig mag-vlog. Yes, at palaging sinisita. Yung sa pagkaalam niya ay kailangang iputok, kailangang ituwid. Yan. Yun ang kanyang ipaglalaban. At ang, may idea na kayo? May idea na kayo kung RB. sino. RB. Yan. At sa kanyang mga vlog, pag makikita mo is good governance. At kahapon nga, na-presenta mo yung isa niyang expose. Yes. Diyan sa aming bayan ng Lingayen about doon sa presence ng barko na nandun. Na according sa mga nakalap na impormasyon is nagre-dredge. Ito saka yung yung isang controversial din na issue diyan sa yung water treatment facility. Sa ating nakuhang impormasyon, itatakbo ito bilang PCL President sa Pangasinan, taga 2nd District din. Nagets mo na? Nagets ko na. Si Councilor Randall Bernal. Wow. At talagang ayon sa aking nakuhang impormasyon, tatakbo siya bilang PCL President sa lalawigan ng Pangasinan. So abangan po natin. Parehas na segundo distrito yan. Yes, from Lingayen. Kung sakali man na itong ating nakuhang impormasyon pero reliable talaga Talagang
may nakapagsabi sa akin at ito i-confirm natin mismo kay Councilor Randall Bernal sa mga susunod na araw. Yun, oo. Kaya So, abangan po natin. Hindi ho kung tutuloy at talagang tutuloy daw, sabi ng kausap ko, dahil yung pinaglalaban niya talaga is good governance. Di ba? Hindi pwedeng unopposed. Yun naman ang sabi ng nagsabi sa atin. Yan. So, Okay. abangan po natin. Good morning, Councilor Randall Bernal. So, actually, Election yun Election ang pinag-uusapan natin, kaya dinugtong ko na lang. mabalikan ko lang yung dredging, kapaborito RJ, Oo. kasi pumasok sa utak ko yun. Yung dredging po, ditan at lingge, yung nagagawa natin, walay actually wadtan natin. Meron na pong barko nandyan na nagdi-dredge. At bate nga sa Sangguniang Bayan, investigasyon ng Sangguniang Bayan, binidrench na yung bukana, pero tatlong paraan, sa tatlong pamamaraan, na kung saan nakakabukod din, binubukod din nila yung black sand. Ganon. Kasi kung 'di ba sabi ko na sa iyo nung unang na-present natin yan, nung nakita natin yung vlog ni Konsehal. Baka naman dredging. So may question mark. Dredging, 'di ba? Pag dinidredge yan, yung sabi mo nga noon, tulad dito sa may pantal, tinatabon naman. Yes. May pinagtatabunan, 'di ba? Dito sa bukana ng Pantal River, 'di ba? Sabi nga naman doon sabi ko naman noon, kailangan na kailangan. Dahil nakikita ko yun pwede kang maglakad doon sa ibabaw ng portion na yun dahil talagang sheltered na. Yun yung bukana kasi kung napasyalan mo na ng Agno River, 'di ba? Pag magbubukas ang dam, dadaan sa mga ilang bayan, magtatapos diyan sa Limahong Channel at baka babangga doon sa sheltered na part na yon. So kailangan talagang i-dredge. Pero ang issue, ang nakakalito lang kasi ang kapaborito, issue, yun. ang issue is this, Oo. ang nakakalito kapaborito RJ, kasi ang DPWH din, may kinukontratang contractor din, company, actually yung Seagate na tinatawag. Oy, Seagate. Kinukontrata Ano ba yan? yan. Chinese ba yan? O Pilipino? Pilipino to. So, Iba naman yung isang barko, kasi dalawa pala yan. Yun nga di ba yung na-vlog kasi ni Konsi noon is may Chinese parang character word or ano. So, iba. Kaya nung binanggit mong Seagate, kaya ko Iba naman yun. So iba yun. Iba naman. Iba yung parang gabi lang kung nakasinggar. Itong ongoing na dredging na nangyayari dyan is different from Seagate na kinukontrata pa lang ng DPWH according to sa mga investigation ng Sangguniang Bayan para mag-dredge din sa lugar na yan. So yung napag-usapan doon pala, ito malinaw sa akin dahil nabanggit mo, kasi ang akala ko yun na yun. Yun na yung barko. Hindi pa, iba pa yun. Nakunan ni Konsi. Iba yun. Iba yun. Iba pala yun. Iba pala yun. Kasi sabi ko, so legal yung talagang dredging dahil talagang kailangan. Yes. Pero parang anong sabi ni Kapitan? ang sabi naman ng kapitan, Si 3 Kapitan ways. Jojo Beray, good morning. Parang sabi niya, tatlo pinaghihiwalay. Nagdi-dredge nga sila. Pero may punto doon, kasi natanong nga rin sa Sangguniang Bayan ng mga councilors sa Seagate, kasi ang sabi ng Seagate, ibibigay nila ng libre yung serbisyo nila. Which is million naman yung gagastusin 300 yata yun, 30. So may ROI siguro. Yun ang tanong ngayon ng kanina Councilor Randall Bernal. Anong ROI? Siyempre, ibibigay mo ng libre yung serbisyo mo. A big company like you, ibibigay mo yung serbisyo mo. Anong ROI mo? Napaka-generous naman sa gobyerno ng isang kontraktor na magbibigay ng serbisyong libre. Anong ROI? Di ba? Yun ang tanong bakit libre ba? Talaga sinabi? Yun ang nabanggit sa ng Seagate Kasi representative. doon pa lang, siyempre hindi natin masisisi yung liknaan na umbalay na talagang magtatanong. Di ba? Ibibigay mong libre, anong ROI mo Yun. Baka. Although maganda po yung adhikain. Kasi, di ba, gagastos ka ng gasolina, manpower, yung pang barko mo. Yes.
Tao mo pa, sisildo mo ka ng pa. tao, di ba? Ba't libre? Oo, yun ang O tanong. baka linawin nyo na lang. Siguro sabihin na lang na wala nang babayaran ng gobyerno sa kanyang serbisyo pero kanya na yung kanyang makukuha. May mga ganun di ba? Oh, yeah. Di ba? Pwedeng ganun. Actually, ang sabi Oo. naman ng Seagate, for every bur yan na kutda, Ilang cubic meters ba? ano ba yung nababanggit nila? Malaki-laki rin eh. Malaki Yung mga buhangin na makukuha nila, pamukhang itatambak nila sa isang lugar. Mhm. At yung disposal ng matatambak na ma-dredge nilang buhangin will be at the disposal of the province. Mhm. So, kung gusto nyong himingi, later on, pwede kayong pumunta sa probinsya. Pero alam mo Kapabrito RJ, we appreciate yung dredging na yan. Kung yan ang makakaresolve ng problema natin sa pagbaha, nagkalalo sa experience side, sa palabas, sa bagyo, halos lahat ng bayan naka-experience, no, Kapabrito RJ, Yes. ng pagbaha. So, ibig sabihin yan, it only shows na talagang silted na yung mga rivers natin. And the only solution you can do, probably, yung pong dredging. Kaya I appreciate naman yung ating namumuno sa lalawigan ng Pangasinan, Kapabrito RJ, kasi nung nabanggit yung planong yan, wala na siyang sinisi. Parang we have to move on. Harapin natin ang problema at bigyan natin ng solusyon. Huwag na tayong mag-turn back, huwag na tayong manisi. Unlike the other mayor na kausap niya, ay sisi ng sisi. Sino yan? Ha? Alam mo na yan, lagi mahilig magsisi. Mhm. Sisi ng sisi. Tignan mo ngayon, gumamit ng water pump. Noong mga unang panahon, agtugabay tayo water pump. Agtugabay tayo, maglagay tayo ng pumping stations. Natan, ay agi, finally, alukasan so kanunutan to Kapabrito RJ. Manguusar lang na water pump, kanunutan to layman karga na pumping stations at sa strategic na lugar. Ayun. Baka yun yung solusyon. Oh, finally, kasi nga, Baka yun yung solusyon doon sa mga naapektuhan ng elevation. Diba? Kasi pag inelevate mo yung isang lugar, siyempre saan ang magiging catch basin yung nasa gilid niyan. Oh, of course. Baka yun ang solusyon. Ipapam out patungo sa drainage dahil ang taas naman ng drainage, di ba? Oo. Paano pupunta doon yung tubig? Oo, yun. Nako. Yun ang ayon. So, sabi ko, matagal na kasing sinasabi yan. Noon pa man, nagkaroon na nga ng may, mga saan naka yung pumping station? Saan nilagay? moving yung pumping stations niya. Moving. Pero maglalagay sila ngayon ng mga yung water pump niya is moving. Pero kanunutan na natin yaman karga na aramay permanent ya pumping stations. So ang siguro sa nakikita ko lang ito pag sa aking nakikita ang naging catch basin yung nasa gilid ng mga elevated road. Yes. Kasi yun ang ipapam out. yun ang mabababang lugar Kapabrito RJ. Kaya yun nahulog. Bakit? Nahulog yung Nahulog yung pumping station? Ay, yung pumping machine? nawala yung Bari-bari. viewers natin. Huwag naman, magagamit pa natin yung pumping machine Good na yan. morning, Councilor Bismarck. Nahulog. Sige. Ay, nako, si Councilor Bismarck, minsan may nabasa akong post niya. Balikan ko mamaya. Pero ito it's a good thing. It's a good thing na nabuksan ng kaisipan ng leader na yon. At nakita niya yung kagandahan ng pumping machine. At sana nga magtuloy-tuloy yan para sa kapakanan ng lugar, ng LGU at ng mga taong bayan. At hindi naman masakripisyo yung trabaho at pag-aaral ng mga bata Kapabrito. Yung mga iba't ibang establishmento, mayroon silang ano ba yun? Yung parang anong tawag mo doon yung nagalis ng tubig? May tawag yan di ba? Kikita mo kasi talagang tubig sa kanila yung mga malilit lang. Pero yung tawag nun. May tawag doon pero yung movable malaki. Yung Malaki. pumping station. Malaki yung movable na pumping machine na ginagamit. Pumping machine pala. Sige. So, yun na yun siguro yung solusyon.
Yeah nga. At least, Sana. Sabi nga nung mga liknahan dari bali arom, sana noon pa kwanda. Hindi na sana nagkaroon ng elevation, hindi tayo nababaha ng ganire. Kwanto. Kape. Kaya lang, wag na kayong manisi ha. Ang hilig nyo manisi kasi move on. Look forward. Gawa na lang kayo ng remedyo. Yun lang ang magandang gawin natin, nagauntan mga kapaborito. Sige, magpapatuloy pang liknay balik. Kaya rin ninasaray pakabatan pa imano man lalo panid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa Bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:38 oras na natin sa Liknay Valley. Kalop kantabi ni siyempre sa Magtarioran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Kansay Magtarilingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning sa lahat ng mga taga Barber Salon for Men and Women dyan po sa bayan ng Mangaldan. At lalong-lalo na po kay Sir Bert Jimenez and family and kay Madam Juliet Andrada. Lagi ring nakikinig po sila sa atin. Kaya magandang umaga po sa inyo lahat dyan. At you want to feel beautiful? Tara na sa Barber Salon for Men and Women. Dyan po sa bayan ng Mangaldan. Likewise, hello and good morning kay Madam Emma Alipio. Siyempre sa mga single ladies sa Barangay Basing na kinabibilangan nila Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Perla, Kagawad Esperanza at saka si Madam Ja. Ito naman sabi niya dito bali-bali so Agosto kanto lapod birthday ng RJ August 4 aliway radar tuya. August 5. August 5. Kapaborito. Actually, tayo. sabi ni Sir Jerry Domingo, kapaborito RJ, good morning gentlemen. Happy birthday to us, Sir RJ. Birthday niya ngayon. Ata o bukas. Sir Domingo. 1 o 2. Ngayon yata. Sir no? Jerry, happy birthday. Kakanta natin si Sir Jerry. Alam mo si Sir Jerry, magandang boses niyan. Sige, kantahin muna natin. Sige, bago natin. Yung reaksyon kay Councilor Randall Bernal, may nabasa ako dito. Okay, sige. Sige. 1, 2, 3. Happy birthday sa'yo. Yun. Sir Jerry Domingo, happy birthday. Happy birthday, yan. Ito naman may mensahe dito galing kay Joel ng Lingian. Approve ako kay Conse Randall Bernal. Bagay niya maging PCL President, good governance, sabi niya. Dito sa Lingayen, maging sa ayuda number 1, panahon ng bagyo, di sumusuko, palaging nandyan kasama ang kanyang mga tatlo.
na konsi ng Lingayen. Kwanto ma, ng Joel. Good morning, konsi Randall Bernal. Bagay daw sa kanya yung posisyon. Ay, of course. Na PCL. Sa bagay, di ba, nag-graduate na yan na counselor dyan sa Lingayen at bumalik uli. Yan. At ngayon, talagang makikita mo sa kanyang mga vlog kung ano yung gusto niyang mangyari. And very active. Good governance. Gusto ko yung conviction niya. Na para sa good governance. Yun. Yun yung mga prinsipyong hinahanap natin, Kapabrito RJ. Kaya nga pinag-uusapan natin today, bayani. Bayani. Yun ang mga kailangan natin, bayani. Ang tamay bayani, kaya nilang ibuwis ang kanilang buhay para sa kapakanan ng mas nakakarami. And the greatest hero of all times, Jesus Christ. Yun. Di ba? Basta gumawa ka ng kabutihan. Yes. Di ba? Magiging bayani ka sa iyong larangan. Oo. Di ba? Yun sana makita natin. At kung sakali man na matuloy o hindi matuloy, ganun din ang hanapin natin ng mga bayaning barangay officials. Oo. At SK, mga kapaborito. Natutuloy yan. Matutuloy. Natutuloy. Oo. Sa akin kung pagbabasihan mo yung mga, kung talagang amisigderan mo, may anong tawag doon, may pelikula doon Palabra de Honor. Yun. Naalala ko, di ba? Dahil di ba naibalita na natin noon na si Presidente Bongbong ay gusto niya na matuloy. Ninasa kanyang kamay. Di ba? Kaya nga sabi ko, abangan natin kasi ano kaya ang magiging desisyon ng Korte Suprema dyan? Ayun, saka isa pa yun. Pangalawa. May tiaro pa. Yeah, pangalawa, pag nag-decision kaya ang Supreme Court dyan is irerespeto kaya? Irerespeto kaya? Susundin kaya ng Malacanang? Yung sa impeachment, kailangan daw irespeto. Dahil pagkasabi nung kausap ko na naman na matinik talaga yung kaibigan ko yung pag nakainom na. Sabi niya, baka maging president yan. Ito nga diba, sabi na pag ang desisyon ng Supreme Court binali mo. Di ba? Na di ba kasi lahat ng desisyon ngayon, di ba, binabase sa Supreme Court ruling, di ba? Diba, pero ito naman, bigyan din natin ng daan. Ang sabi naman ni Joey de Guzman Quinto, nagkamali daw ang Korte Suprema regarding sa impeachment kay BP Sara. Yun ang kanyang likna. Lahat natin, binabasa natin dito para maging balance. Yes. Yung mga opinion po. Isang articles of impeachment, mukhang plural yung nagamit mo, Sir Joey. Kung iisa, dapat article lang. I-correct ko na lang sa Joey, with your permission, with your indulgence. Bakit ano bang sabi? Iisang articles of impeachment kasi sinabi niya. Iisang article yan, of impeachment ang na-endorse ng House kaya walang violation ng 1-year bar. Di ba marami pero yan? Oo. May pinagpilian. Siguro ang tingnan na lang natin kung so yung argumento niya is yung sinampa ng ito yung pananaw ng mga nasa Kongreso na sinampa na sinasabi nila iisa lang yung kanilang inendorse. Pero yung nagsampa para pag-aralan ng House, marami sila. Actually, yun ang argumento niya. Sabi siguro pa niya, sa mga naghain na 4 ata yun, isa yung kanilang binigyan ng, di ba? Mamaya, balikan natin, Kapaborito J. Tapusin ko lang to. Sabi pa ni Sir Joby, gumawa ng sariling interpretation ng Supreme Court at nagdagdag sila ng ruling. What if sila ang ipapa-impeach din, gagawin nila is to intervene doon sa impeachment again against them. Wala na yung sinasabi ng Constitution na ang may sole authority sa impeachment case ay ang Senado. Most of the justices from Supreme Court at deans from different law schools sinasabi na dapat talagang matuloy ang impeachment para doon sagutin at patunayan na wala talagang ginagawang mali ang Vice President. Ang rason kasi ng Korte Suprema, there are 4 articles of impeachment. Hindi kasi daw inaksyonan ng Kongreso yung 3. So, dahil hindi inaksyonan yung 3, ibig sabihin, parang wala yon. No, it's not actually wala. Dapat may aksyon na ginawa ang Kongreso. Kasi kung naka-shelve lang yan, magka-count yan doon sa one-year ban rule. Tanong ko lang, halimbawa ako, naghain ako, pupunta yon sa Kongreso para pag-aralan, parang ganon. So, 3 yun naghain. Sana dinesisyonan. Yun naman ang pananaw ng Supreme Court. But of course,
pwede pang magsampa ang House of Representatives o ng Senado ng motion for reconsideration. Tingnan natin kung anong magiging action nila dyan. Of course, ang Senado lang ang may karapatan na magdinig ng impeachment. Pero ang sabi ng Korte kasi, void from the very beginning. Simula sa umpisa, may flow na doon sa sinampang articles of impeachment. Kaya ito, labanan ng mga matatabang utak. Yeah, kaya dahil may flow, void from the very beginning, walang jurisdiction. Hindi nagkaroon ng jurisdiction ang Senado. So, dapat kasi tama yung ginawa nila para magkaroon ng jurisdiction ang Senado. So yan ang parang yun naman ang argument ng Korte Suprema, ha? Yun yung texter na yan, yung kanyang liknaan is in short against siya doon sa sa desisyon ng Korte Suprema. Kasi naintindihan ko. Yun sa pagkakaintindihan. Liknaan niya yan, ha? May mga sinad siyang mga argumento rin niya. So sabi ko naman, Korte Suprema yan, alam mo, may talagang lahat sila. Ano ba yan? Desisyon nila lahat? Majority. Majority, tingnan mo yan. So, ilang utak yan. Oo. Dami nila. Majority sila. May dalawa lang na, kasi nakalibing isa. Yung isa, hindi siya bumoto. Pero majority. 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 So, yun ang kanilang pananaw. Alam mo yan, kaya nga ito, siguro wag kayong magalit sa akin, pero napansin ko lang to ng bata ko. Parang yung kasulatan, yung natin, pag ang pinag-uusapan yung salita ng Diyos, di ba? Dahil sa marami yung relihiyon. Yan. Pagka nandun na sila sa umpukan sa harap ng garita ni Lucky ko, sila nagdidibatihan. Alam mo kung bakit? Bakit? Dahil iba't iba yung pagkaintindi. Yun. Parang ganito rin. Parang ganyan. Dinayib ko lang, kinonekta ko lang. Dahil isang libro, isang panutunan, pero kanya-kanyang, di ba? Pero pananaw. dapat ito rin isipin at natin. Pagkaintindi. Pero ito rin dapat sinasabi. isipin natin. Ang pinaka-final arbiter sa lahat, sige nga, sino? ang Korte Suprema. Yun nga di ba? No. Kaya nga di ba sabi ko kanina, magiging president yon pagka, pagka binali mo yung, di ba? Yes. Dahil doon tayo, di ba, Kaya lahat ng desisyon natin, binabase natin, balik ko ulit, di ba? Di ba, pag kami dinidesisyonan ka, maging sa mga, sa kaso, di ba? Nagdidesisyon yung judge, mayroon silang sinasite na ruling, di ba? Yes. Yun. Kaya ito, pakinggan po natin mga kapaborito. Talagang labanan ng... Alam ko mainit na issue yan. Ay, mainit na issue yan. Pwede kayong makibalitaktakan na. Kaya nga, open naman yung ating but programa. We have to respect the Korte Suprema. Yes. Tignan nyo, sinampahan tuloy si Larry Gadon. Hindi diba na natin si siya Larry pwedeng tawaging attorney na disbar na. Pwede. Si Larry Gadon. Kasi may mga... Sakas dalawa pa isang congressman. Pero saka ano isa yun pang individual. Taklisa din yun. Nabasa ko doon sa congressman na yun. Talagang kung ano yung gusto niyang sabihin, sinasabi niya. Hindi lang taklisa yun, talagang makakawigi kasi daw yun. Pala. Kaya ganun yung kanyang pananaw. Ay, nako. Sabi ni Sir Joey Fama, masanto sa kabasan, Sir Joseph, Sir RJ, pipan ko paya si Mr. Dominador Dumalanta at Andilad Bilay sa Ilamayda, Jadlingayen Heritage Park, Barangay Manibok, Tansay Tulor, no August 3. Sino A Sunday Mass with Mass Sikan, Dominador Dumalanta. Okay. A Sunday Mass with a Sunday with Mass at 9 a.m. to 10 a.m. Please pray for his eternal soul. Salamat kapaborito. Linawin ko lang, Sir Joey, sinong Dominador yan? Kasi yung tatay, Dumi yun, di ba? Siya ba? Hindi ko lang alam. Sige, Dominador o Dumalanta siya sige. Kay Sir Councilor Best Mark Valerio, good morning mga idol kuya. Stay safe kabalayan. God bless always. Likewise, kay Sir Bernard Masaoy, masantosan maabig kakabuasan. Likewise po sa inyo. At sabi ni, meron pang mga reactions dito. Sabi ni Sir Manny, unanimous decision in bank na dapat sana wala ng MR. Yon, motion for reconsideration. Unanimous decision. Sinong may lignaan yan? Si Sir Manny. Di ba? Kasi kanya-kanya tayong ng opinion, pananaw doon sa mga nagiging desisyon. Kasi
tama ka, Mang Manny, pero 'di ba? 'Yun namang mga nasa Senado na iba, 'di ba? Kinokontra pa rin. Oh. 'di ba? Kay Madam Brenda ng Mamalingling, Dagupan, good morning. Nesay Kwantuyay, please don't mention my name, Sir Joseph Kwanton. About the dredging in Barangay Saplingayan, kahit libre po yan, ay may mina ng gold yan na 4,300 grams at yung black sand na ginagamit sa corrugated iron. So the provincial government should investigate the true intention of this project that will not put the province in a disadvantaged situation. Oh, lignaan po nila yan, ha? Yun nga di ba? Balikan ko ulit yung sinabi mo. Mag-i-invest ka ba na walang ROI? Yun nga eh. Yun na yun. So, sana pag-aralan natin yan. Kasi, at the end of the day, baka tayo ang loser. Di ba? Kasi yaman ng Pangasinan yan. Kung sakali man may mina dyan, may mamimina po sila dyan, yaman po yan ng Pangasinan. Ito, ano daw yung taklesa? Taklesa hindi kalisa. Yun yung palaban. Yung kahit na anong talagang sinasabi niya. Kung ano yung sa alam niya tama. Oo, yan. Yun. Hindi yung talagang palaban siya, palaban. Pero yung taklesa kasi, taklesa in the sense na may sinasabi siya pero walang punto. Yung iba na lihis. Lihis sa katunungan. Pero yung iba naman is palaban. Yung wala siyang bara-bara. Walang prino. Walang prino. Yun ang ibig kong sabihin doon. Walang prino ang ibig sabihin nun. Taklesa. Taklesa. Yun. Ito, reaction from the Supreme Court spokesperson, Attorney Camille Su Maiting. We have learned that the clash of political interests in the past, often disguised by noble intentions, has obscured the need to address the real problems of corruption, inequality, poverty, and disempowerment faced by our people. We will not allow that to happen again. We will not hesitate to declare what is legal, just, and right for our people. Ayan. Ito naman yan ang duties ng Korte Suprema. Ito, sabi naman ni Arnold po, para mga idol, para wala nang argumentuhan, tuloy na lang. Hihihi. Yun di ba? Yun naman nakasad ituloy nyo na lang. Kaya ito parang nauuna tayo sa pero pinag-uusapan lang kasi wala pa naman yung pirma ni Abangan natin. Ito pa, reaction, Kapabrito RJ. The Supreme Court ruled with finality the fourth impeachment complaint versus BP Sara Duterte is unconstitutional. Yung reaction ko kanina is about sa barangay election pero yung sinasabi mo about sa barangay election. Ito naman sa impeachment. But instead of respecting the law, ito reaction nila, si Sindanya, si Haydarian, Tansigadon mocked the court with slurs, insults, and veiled accusations of bias. Pa rin yan. Yes. Sabi nila, now they are facing indirect contempt and they should. Dahil this isn't free speech, it's a coordinated assault on judicial independence. Mocking the court is mocking the Constitution. The law must respond not for politics but for justice. The Supreme Court is drawing the line, and for those who cross it, and for those who cross it, this is just the beginning. Kaya sabi naman ni Roger, ngaplay pibabalik ditan, ako natatalusan iratan, tamasalimuot kwanto, say tatalaran ang ko, at ay 20 pesos siya bulas. Hahaha kwanto. Roger, good morning from Labrador, Pangasinan. 20 pesos ya bulas. Darating din yan. Antam Kapabrito RJ, wala may abasak ya. Connected pa rin sa pinag-usapan nating bayanya. Wala sa kaya congressman manlalapod sa Buanga ang introduce na sa kaya bill ay may death penalty for Corruption Act known as House Bill number 11211. Okay na. Death penalty. Pero sa death penalty to ang tamno panon to. Death by firing squad.
on public officials, Oh. regardless of rank or position, from the President of the Republic down to the most local level, including barangay Pero officials. Antam, parang yung talagang galit na siya eh. Oo. Diba sa mga kurap. Oh. Pero ang question dyan, bago, ayan, advice ko lang, sir. Kaya lang bago- walang death penalty Yun! sa constitution natin eh. Mo ko eh. Dapat isulong muna. Oo. Yung We have death to amend. penalty. We have Pero to amend. may gusto siyang iparating siguro Yes. literal lang na sinabi niya, yung Oo. death penalty. Yes. Yung pinaka, maximum na. Yun, maximum Dahil penalty. galit yun. siya sa Yun. mga kurako. Yun ang naintindihan kong gusto niyang iparating. di ba? Oo. Kasi nga, sabi nga niya, talamak kasi yung plunder, malversation of public funds. Nako. Di ba? Tapos, ito pa, lately, may nasintensya ng 66 years imprisonment. Alam mo kung sino? Sino? 66? Oo, Kasi 66. parang death penalty na rin yun. Pero buhay ka. Buhay ka, of course. Humihinga-hinga ka. Yung dating Palawan governor na si Reyes. Si Reyes. Kasi yun yung parang kinokonekta din dun sa isang nangyaring... Murder case. Sino ba yun? Radio announcer ba yun? Murder case. Parang yun Yan, yun Si Palawan governor, former Palawan governor Mario Joel Reyes. Nasintensyahan dahil po doon sa involvement niya sa Malampaya gas projects. Malampaya naman yan. Hindi pala nagkamali ako doon. So, Malampaya. Malampaya in violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ito na, yung mga nagsasabi na sample. Yan na. Yan na. Sample. May sample na. Ito pa, reaction din, Kapabrito RJ. Si Congressman Laila de Lima nga nag-apologize sa Tampolod Supreme Court because he realized bakit? As a lawyer, Alin yan? Yung desisyon sa impeachment? Yan. Question din niya ang desisyon ng Korte Suprema. Anong sabi niya ngayon? Later on, binabawi to agagik may pronouncement to. Because alam niya kung gaano ka-powerful ang Korte Suprema. Kaya ngayon na yung highest law of the land, di ba? Yes. Yung Korte Suprema na nagdidesisyon nun. Yes. Pero yung batas na sinusundan natin, yung sinusunod natin, Constitution, siyempre. Pero yung nagdidesisyon, Korte Suprema. Pero wag nyo nang hamunin sila sa kantahan, sa boxing, ha? Bakit? Kasi kung may isang naghamon sa boxing, isinayisigadon naman, hinahamon niya ng kantahan si Attorney Topacio. Sige, magkantahan na lang ano kayong to? dalawa. Bansa ng mga komedyante? Ano ba yan? Ito, naman. maging seryoso sana tayo. Kasi alam mo ba, kapaborito Joseph, 17.27 trillion. Yun na yun. Yun yung tinik sa akin. Yun yung utang natin. Ano ba yan? Pero sabi nga naman nila, para kang isang negosyante, mangutang ka para may puhunan ka. Ang hirap pa niyan, Kapabrito RJ. Pinupuhunan daw natin yon. Ang hirap pa niyan, Kapabrito RJ. Ganyan na nga yung utang natin. Hindi pa tayo makabawi. Kasi binigyan tayo ng tariff, 19% tariff, pero hindi tayo pwedeng mag-impose ng tariff sa Amerika. Paano tayo makakabawi? Ano ba yan? May sabi dyan ano ba yun? Yung anong term na yun? Nawala agad sa isip ko yung patas ba yan? Yung, di ba? Yun. Di ba? Ano yan? Sabi nga, na may nabasa patas na laban ba yan? That is a scam. Scam. Ibig sabihin, na-scam ang Pilipinas. Parang panlalamang? Yun. Ano ba yun? Natumbok mo. Pero happy balot may 5 man. At Amerika, yakitungtong at si Donald Trump. Aman labat sa purpose to. Kasi yung binold, parang nag-type ka, ang binold mo yung 19. Pero hindi binold yung 1% lang yung nabawas mo. Yes, kasi ang 20%. 20? Ang binold mo na. Kaya ang papasok sa isip, ay 19, ang laki masaya na sila doon. doon. Pero hindi nila alam na 20 yung kinukuha, 19 yung ni-report. Ang difference lang 1%. Ano ba yan? Pero tataas bukas ang gasolina, partner. Magpagasolina. Lalamat. Daming dapat pag-usapan. Next week pa. Pero may anunsyo na. Iba yung sinyas ni manager. Okay. Na kayo dyan. Sige. Ako na. Nga pala yung nagawan tayo at ating talagagik. And because it's Friday, see you on Monday at ating talagagik. Kudlik na ibali, ha? Akalo pa kantabi lang mula sa rimagteriuran Kapabrito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez.
Ramos at your service always. Tansay magtarilingkor magtarion ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabe timo na technical side, siyempre, Engineer Dennis Justoni Palaganas. Ang tabihan na susunod ka ng number 1 yung kapaborito Joey Baby. Sipo Monday, dito lamang sa DWJ Radio Pangasinan o 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.